And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ibinenta siya ng nanay niya sa halagang 100,000 pesos. Gusto ko lang i-share itong secret file na ito dahil sa mahal naming kaibigan. Ang kwentong ito ay hindi tungkol sa akin, kundi tungkol sa dalawang taong pinagtagpo pero hindi itinadhana. Itago niyo na lang sila sa pangalang Kaiser at Raha. Na-meet ko si Kaiser sa isang call center training kung saan nung una, tahimik lang siya at pangiti-ngiti lang siya. Hanggang sa naging partner kami sa isang activity na nagpalabas sa kanyang confidence. Tandang-tanda ko pa nung magkatabi lang kami at nag-uusap. Pero kitang-kita mo sa kanya yung kaba. Hindi mapakali, parang hindi komportable. At doon na nag-umpisa ang pagkakaibigan namin. Dahil ako, napakadaldal ko at kalog. Kung tawagin nga nila ako sa aming team, ako daw ay isang happy cop. Yes, I am a jolly person. I know how to communicate well when it comes to other people. That is why, laging pakiramdam ko, ay komportable ako sa lahat. So to make the long story short, inad niya ako sa Facebook at doon na kami nagkalokohan sa chat. Kasi may ugali pala siyang kabaliwan. That's why nagustuhan ko siya. Lumilipas ang araw, hinahatid sundo na niya ako magmula sa terminal ng jeep hanggang sa training center. Sobrang tuwa ako noon kasi nakatitipid ako ng pamasahe. May motor kasi siya. One day, pagkatapos ng aming lakad, hindi niya ako agad hinatid sa terminal. Kasi dinala niya muna ako sa park kung saan doon kami nagkakilala ng bonggang-bongga. Gusto ko lang i-share yung kung paano ko nalaman yung tungkol sa kanya at kung paano rin ako nag-open up sa kanya. At doon na nag-umpisa yung talagang kwentuhan namin na malalim. The story of the two lovers that ended in a tragic way. Nung bago pa lang daw sila ni Raha, hindi siya ganun ka-socialize ba? Kapag nga dumidikit sa kanya yung girlfriend niya na si Raha, naiilang siya at lumalayo na lang. May isang senaryo pa nga daw na pinag-awayan nila yung pagiging introvert niya kasi feeling ni girlfriend, who is Raha, iniiwasan siya nito sa school. Feeling niya hindi ito proud sa relasyon nila. Pero after ng summer, na-improve naman ni Kaiser yung pagiging introvert niya. At medyo tumaas na yung confidence niya at yung self-esteem niya. In that way, naging mas okay sila ng girlfriend niyang si Raha. Naging masaya sila, nag-e-enjoy. Si girlfriend niya, who is Raha, isang hip-hop dancer. Si Kaiser naman ay isang basketball player. Madalas ang bonding nila ay nagtuturuan sila ng kanya-kanyang talent nila. Si Raha, tuturuan niyang sumayaw si Kaiser. At ganun din si Kaiser, tuturuan niya ito ng basketball. Sabi pa niya, nung Valentine's Day daw noon, nung makita ni mama ni Raha yung picture nila ni Kaiser na magkahawak ng kamay, ay dito na daw nagsimula ang kalbaryo nila. Pinatawag si Kaiser ng mama ni Raha para kausapin ito.
Nangyari ito sa bahay ni Raha. Ang sabi ng mama ni Raha kay Kaiser ay, Kaiser, alam ko naman na mabait kang bata. May respeto ka sa kapwa mo at responsableng anak ka. Pero kung anumang relasyon ang meron kayo ng anak ko, tigilan nyo na yan. Alam mo naman ang dahilan, hindi ba? At sumagot si Kaiser ng, Opo, tita. Naiintindihan ko naman po. Dagdag pa ng mama ni Raha. Pwede naman kayong maging magkaibigan, pero hanggang kaibigan lang. Natapos ang usapan nila na sumasang-ayon sa kanya si Kaiser. Pero dahil daw matigas ang ulo nilang dalawa, hindi nila sinunod ang sinabi ng mama ni Raha. Mahal nila ang isa't isa. Kaya kahit na bata pa lang sila that time, pinagpatuloy nila ang relasyon nila. Kaiser was 17 years old that time, and Raha was 18 years old. Fast forward, 5 months in a relationship, nang ipatawag uli sila ng mama ni Raha. May nagsumbong daw from outside na nakakita na lumalabas silang magkasama. Ang sabi ng mama ni Raha kay Kaiser, "Diba, sinabihan naman na kita na bawal maging kayo ng anak ko. Kung di pa kayo magpapaawat sa kung anong meron kayo, patitigilin ko na sa pag-aaral si Raha. Nang sa gayon ay hindi na kayo magkita." At sumagot naman si Kaiser ng, "Wag po, tita. Ako na lang po ang lalayo para makapagpatuloy pa si Raha sa pag-aaral. Promise po, tita. Susundin na namin ang sinabi mo." Sinubukan nilang wag munang makipag-communicate sa isa't isa. Pero hindi nila matiis. Pumupunta pa rin si Raha sa bahay nila Kaiser ng patago. One day, may pupuntahan silang isang event at nag-aya muna na bumili ng cake si Raha. Pangregalo daw niya. Pero nung nakabili na sila, agad namang nag-aya si Raha sa bahay nila Kaiser. Nagtaka si Kaiser. Bakit di muna daw nila ibigay yung cake bago sila umuwi? Yung oras na yun, parang nakakaramdam na si Kaiser. At nang makarating sila sa bahay nila, dali-daling dumiretso sa kusina si Raha at inabot ang cake sa mama ni Kaiser. After that, dumiretso sa kwarto ni Raha at sumunod naman si Kaiser. Ang sabi ni Kaiser, "Huwag mong sabihin na para sa akin yung cake." That was August 23, 2018. Alam niyo kung anong sagot ni Raha kay Kaiser? "Magba-birthday ka na sa September 3. Ina-advance ko na yung cake mo. Ikakasal na ako, Kaiser." At ang sagot naman ni Kaiser, "Huwag kang magbiro ng ganyan. Ano to, birthday surprise mo para sa akin?" At hindi nga biro ang lahat. Dahil tuloy-tuloy na ang pagpatak ng luha ni Raha. Pautal-utal na sabi ni Raha, "Ikakasal na ako sa August 28, 2018. Sorry, Kaiser." At nag-iyakan na silang dalawa. May 5 araw pa daw sila noon para sulitin ang oras na natitira para sa kanila. Yung 5 araw na yun ay masaya silang nagsama, nagbonding. Nangarap na sana hindi na dumating yung araw
na ikakasal si Raha. Lumipas pa ang mga araw. It was the day before the wedding. Nagpahatid si Raha kay Kaiser kung saan may make-upan siya para sa kanyang prenup. Nangako pa ito kay Kaiser na babalik siya, pero oras na ng gabi nung makabalik si Raha. Pagkakita sa kanya ni Kaiser, isa lang ang nasabi niya. "Ang ganda mo, mahal." That wedding day, sobrang bigat daw ng katawan ni Kaiser nung araw na yun. Nang merong isang barkada na nag-aya sa kanya na maglaro online. By the way, player nga pala si Kaiser sa mga sikat na computer games ngayon. Sobrang nag-e-enjoy daw siya nung time na yun. Kasi 5-0 yung score. As in, 5 wins and 0 loss. Nung marinig niyang mag-react yung barkada niya, nakatabi niya mismo sa nakita sa Facebook, bigla na lang siyang napalingon. Nakita niya si Raha, kinakasal na, at yun na. Hindi niya na napigilan ng pag-iyak. Kahit pinagtitinginan na daw siya ng mga tao, wala siyang pakialam. Basta iyak lang daw siya ng iyak sa sobrang sakit ng nararamdaman niya. Habang kinakwento nga yun, parang hindi ko rin maiwasang mapaluha. Bilang kaibigan, nasasaktan din ako para sa kanya. September 3, 2018. Kaarawan na ni Kaiser. At wala siyang balak mag-celebrate. Nang bigla siyang ayain ng barkada niya na mag-arcade para naman daw ma-enjoy niya yung araw niya. At nung nandun na nga sila habang naglalaro sila ng Tekken, nagpaalam munang lumabas yung tropa niya kasi may phone call ito mula sa girlfriend niya. Nang makabalik na daw yung tropa niya, sabay na silang naglaro. Maya-maya pa ay may nagtakip sa mata ni Kaiser mula sa kanyang likod. At paglingon nito, si Raha ang nakita niya. Tuwang-tuwa siya noon. Hindi siya makapaniwala sa nakikita ng mga mata niya. Niyakap niya daw ito. Nagyakapan sila kahit na sobrang daming tao. Sinulit nila ang araw na yun, kahit alam nilang parehas na bawal. Nagkikita pa rin sila ng patago, madalas sa isang sikretong tagpuan nila. Isang araw, nakareceive ang family ni Kaiser ng isang death threat mula sa pamilya ni Raha. At ang nakasulat doon, kung hindi daw titigil si Kaiser, baka isang araw, bigla na lang daw siyang mawala. Sobrang natakot ang mga magulang ni Kaiser. Kaya pati sila, hindi na nila pinayagang lumabas ng bahay ang anak nila. Isang gabi, nakatanggap siya ng isang mensahe mula kay Raha. Ipinaalam niya ito na nasa tapat siya ng bahay nila at gusto niyang magkausap sila. Pero biglang nagising ang mama niya at tinanong siya kung bakit alis siya ng alis ng oras ng gabi. Umamin naman ito agad at sinabing nasa labas si Raha. Sabi niya, gusto niya po akong makausap, ma. Pero tinutulan siya ng mama niya. Nung oras na yon, para daw isang telenovela ang kwento nila. Biglang bumuhos ang malakas na ulan. At doon naghihintay lang si Raha. Nang biglang nakita siya ng kuya niya at kinaladkad pauwi ng bahay nila. Kinulong siya ng kuya niya sa kwarto nito kasi nagpupumiglas daw ito makalabas ng bahay para sa taong mahal niya. Ilang beses siyang nagmakaawa pero wala daw tong nagawa.
At si Kaiser naman, kinuha ng mama niya yung cellphone niya. At wala na silang komunikasyon. Nanghina daw si Kaiser nung gabing yun. Pero kahit ganun pa man yung nangyari, patuloy pa rin sila sa pasikretong pagkikita nila na humantong na sa baranggayan. Nakita sila ng mama niya na magkasama at binugbog si Raha ng sarili niyang mama. At nang nasa barangay na ito, akmang hahampasin na daw si Raha ng upuan ng mama niya. Buti na lang kamo napigilan ni Kaiser ang paghampas ng upuan ng nanay niya. Kasi niyakap niya daw ito ng mahigpit. At ang masakit sa parating yun, tinanong ng barangay captain si Raha kung mahal ba niya si Kaiser. At sumagot ito ng hindi. Sabay labas at bagsak ng pintuan. Fast forward, yun na ang huling araw. After a month, may nag-chat na kaibigan ni Kaiser. At ang sabi niya, "Tol, alam mo na ba yung nangyari?" Sagot naman niya, "Hindi pa, ano yun?" Nag-reply ito ng, "Wala na sila, Tol. Hiwalay na sila." At nag-reply naman siya ng, "Ganun ba?" Simula ng araw na yun, parang nawalan na siya ng interes kay Raha. Mas pinili niyang mag-move on at tanggapin ang nangyari sa kanila. Lumipas pa ang mga araw. Nagkasalubong sila at nagkatinginan. Pero hanggang doon na lang daw. Sobrang sakit sa part ni Raha. Kasi nag-promise ito na gagawa ng paraan para magkahiwalay sila ng asawa niya. Pero ang bumitaw ay si Kaiser. Kasi iniisip nito ang ikabubuti nilang dalawa. And that ends their story. Ngayon masaya na ang kaibigan namin. At masaya rin kami kasi nakikita naming masaya siya. Kahit gano'n ang nakaraan niya. P.S. Si Raha pala ay isang Muslim. At ibinenta siya ng mama niya sa halagang 100,000 pesos for the sake of marriage. PPS. Darating talaga sa buhay natin na hindi natin makatutuluyan yung taong mahal natin. Sometimes, when you love a person, you will let him or you will let her go. Because that is what is best for the both of you. Ako po si Jamie, and this is my friend's secret file.